Una na atay 5 ka apps. Una na atay 5 ka apps. Una na atay GCash. So, atong GCash, kinahanglan ko na siya ma-registered. Dayon, kinahanglan ko na siya ma-fully verified para masuglan sa swindlo. Sunod, naatay Telegram. Mugya po ng Telegram, register niya, i-search ang Foodpanda Riders Philippines para mahibalo mo kung sa mga announcement ni Foodpanda. Di naman ta pwede ka mag-meeting ka ng opisina, mag-impok ka tanan, mag-istorya sa mga bago, kaya di pa ta masigo dire. Isa kalibo naman ka. So gamit ang apps para convenient na ang tanan. Katulo, naatay Click 7-Eleven. So apps na siya sa 7-Eleven. So dira na to yung i-impok tanan kung mag-payment na ta. Diba? Kay si 7-Eleven ba, kung makapantay mo ka na yung fuse machine, wag na hinungdan. Kung dili na siya offline, nakapalong, nakaabri ang ilaw, under maintenance, muna mag-download ta o apps nila. Kaya para kita rin mag-pala to, mag-input, ipa-scan lang sa ilang cashier, di ba? So, gamitin na siya. Sunod na atay, WhatsApp. Ang WhatsApp, muna ibali atong messenger. So, tanan local na Foodpanda, local cities, naana siya yung mga kanya-kanya mga WhatsApp. So, ang kanang WhatsApp, irata mo sulod, i-add ka diya sa mga admin para makasulod ka sa atong group chat. Duwa na siya klase group chat sa rider ng sa mga resibo. Una sa rider para mag-communicate mo na ito, magtinabanga mo. Mga boss, naplatan mo dari sa Carmen, asa din mo na yung karisina na ba? Boss, wak pala sweldo ni Sulod, isa kay tabuhan ni anak, no? Sulod, ang ikaluhanan ko ang sa remittance, so naay ko alam to. WhatsApp nga remittance ka, puro na ginaresibo tanan na. Kaya para, kung magluko ang system nga, kung di ka siya waka nag-remit o nag-remit ka, natay kapakita nga picture. Kaya ka lang resibo, mawala ba na? Kung di na mawala, may yung susunod, mabasa. So di ba pwede ito na to ang taga Manila nga nag-remit sa mga phone, makikapakita. Hindi na sila matuwa. Okay? Dayon, ang pinakalas, ang roadrunner. So, kanang roadrunner, mo na siya ang apps para gamitin sa mga rider sa Foodpanda. Wala na siya ba, sa ilang 5, sira ang hindi makita sa Play Store. Hindi na makita. Na may makita na roadrunner, hindi na tignaw. Pangit. Di ka na kay Panda. Binuhat na niya. Para na gina sa mga rider. So, hindi na siya pwede makapagsaban. Kinahangan na siya mag-access para magamit. Para makasulod mo. Di ba? Ganina, di mo kasulod. So, bukal na ako sa inyo sa system, kasulod na dahil mo. Alay mga bubugid kayo, hindi makasulod. Pero bol, may kimuping ba, no? May magbudlo. Ayaw, hindi manita. So, inatong tabay, isara ta sa akong apps guys. Eh, di ang katawat na. Dapat mas kabalo mo mag-explore anak sa Facebook. Sa Facebook, di mo kaparta niya. Nasiguro yung balong kaparta niya, katawin mo yung balo. Masanaro lang niya sa visualin nyo na. So karon sa roadrunner, mo niya akong itudlo. Para na may idea ako sa mga pagtrabaho. Okay? So, nakasunod naman ang tanan, di ba? Kontrol na ko ha, ang roadrunner para na sa mga rider. Para ang rider makatrabaho. Okay? So karon asa naman mo? Nana mo, nakasunod na? Okay. So dira, natay makita sa roadrunner na ay status, na ay deliveries, sa baba ba? Na ay map, na ay history, o na ay wallet. Sa di pa na ko padayon may gusto na ko mag-change pass kang tanan. Importante kaya mag-change pass may para dili mahilap na atong mga ang atong roadrunner sa mga rider ng mga bandito. So kinahanglan ta mag-change pass. Karon ang gusto ni Foodpanda ang mag-change pass na siya required ng mga characters.
Sa mga characters. Muna siya mga litra, mga numero, special sign. So una, kinahanglan na ay big letter. Sunod na ay small letter. Pwede big letter na A o small letter na A. Depende kung saan na letra yung gamitin. Basta ka na ay big o small. Sunod, dapat daw na ay special sign. Kung saan na siya, wala siya mga underscore, hashtag, exclamation, comma, slash, sa paubad. So, in parenthesis, isa pa. Basta po na siya ang mga special sign sa example. Sunod, dapat na yung numero. So, pag naman taon sa numero, di ba? Kaya dapat, dilit na po baba sa 8 ka characters. Katong tanan na akong ipa-mention, kung ito mga characters. So, dapat, kung magbuhat ang password, kompleto tang characters, pero dapat dili po siya bumaba sa 8. So 8 pataas. Ayaw ko kayo magtas sa inyong password, dahil hindi na po lang nadabaton. Kasi mo maximum lang kutang 12 or pulo, baka 2 na kayo na. Ako magbuhat ko password by, una yun, mag-una dito sa pangalan. Sample, Juan. Ang J, ginahan, primero nga litra, ako yung big letter. So sunod na akong big letter, small letter, di ba? Yung pila man ang kabuok kakarakter sa buwan, 4. So pila na kulang. 4. O niya pila na karakter sa kulang, 2. So ang sunod na ba, hilig nyo yung ikuha na masunod doon, special sign. Underscore kinangibutang. Sunod, numero, magbase yung sa year, 2021. So kung ihapon ito ni mutanan by 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 na ito ang characters. Ilang tanaw ito ni mo may kumpleto ito. Na ay big letter, na small letter, na special sign, na numero. Natungkol sa ito siya na password. Bumong na tayo, ano yung pagina ko malugluman? Diba? Ang kanang password by kinahanglan ninyo kinamatimanan. Hindi ko ganahan ang pag-abot kung sa panahon na nakalimot sa mga password. Ignon ko nimo nga sir, kung saan ito yung password ako. Adi rin, mag-away kita. Dili na siya matawag na password kung naami kopya. Ituyo na siya ng password, kaya parang inyong account, di na mahilap sa lain. So dapat, kung magbuhat mo password, kung mahimo, ipatato para di makalimot. Nabula ko sir. Okay, masama na sa imong kwan, email. May email. Diba? So karon, para dili na magbalik-balik, sulat mo na anong password, buhat mo na anong password, sulat mo kanyo sa papel, o nasa ito karon ikuan, ipakita sa kuha, kaya para tanaw na ako kung okay ba siya. Palitan mo balik-balik, sige, buhat mo password.